May insidente ho ng pang-hold up ang naitala dyan sa Eastern Visayas. Sa ating alamin ng mga update mula sa Bombo Radio, Tacloban. Patay ang dalawang sospek habang isa naman ang sugatan sa isang insidente ng robbery hold-up sa isang terminal sa Catbalogan City. Kinilala ang mga nasawing sospek na sina alias Jerry, residente ng Yabong Samar, at si alias Rando mula sa Pangasinan. Ayon kay Catbalogan City Police Station Chief Police Lieutenant Colonel Norman Ala, napatay si alias Jerry sa mismong lugar ng krimen, samantalang si alias Rando naman ay namatay sa isang follow-up operation matapos makatakas. Batay sa investigasyon, isa sa mga sospek ay kakalabas pa lamang mula sa kulungan at kabilang sa grupong Sputnik Gang na may kasaysayan sa mga insidente ng robbery at hold-up sa lugar. Ayon pa sa Catbalogan City Police Station, armado ang mga sospek nang magdeklara ng hold-up sa loob ng opisina ng terminal kung saan naroon ang kahera at may-ari ng establishmento na sina alias Abim at si alias Ping. Bago pumasok, inobserbahan muna ng mga sospek ang paligid gamit ang CCTV at nagpanggap na customer upang makalusot bago isagawa ang hold-up. Na-recover din mula sa mga sospek ang isang 45 caliber na barila, isang kutsilyo, ang mga basyo ng bala at humigit kumulang 15,000 pesos na perang ninakaw na naibalik din sa mga biktima. Pinayuhan naman ng pulisya ang mga residente at may-ari ng negosyo sa Catbalogan City na maging maingat at tiyaking may sapat na seguridad tulad ng CCTV upang mas mabilis sa matukoy at mahuli ang mga kriminal. Yung sa tatlong suspect, dalawang namatay. Yung isa is doon mismo sa na tamaan sa actual na robbery hold up doon sa area sa Grand Tours Terminal. At yung isa is yung sa kinandak namin na follow-up at pursuit doon sa isang naka-escape at doon sa mismo, doon na sa sa palabas na ng city, sa Barangay Lagundi, Catbalogan City. Malapit nito sa boundary ng Yabong kung saan sila unang na-monitor. Sa tatlo, isa yung taga-Samar, taga-Yabong, yung dalawa is yung isa, as per information ng buhay is, yung buhay taga Muntinlupa, yung isang namatay is allegedly taga-Ando, Pangasinan. Ang pakikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Catbalogan City Police Station Chief Police Lieutenant Colonel Norman Ala. At yan ang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Sheila Ansho. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.